Gamit nga natin dito si Atlas at kung ikaw ay isang legit tank user dapat kabisado mo kung paano gamitin ang bush. Tignan nyo. Galing ako dyan sa likod at hindi nila inaasahan na napakaganda ng pwesto ko dun at mahuhuli silang dalawa. Hindi nila alam na galing ako sa likod at ito pa isa. Yan. Tignan nyo mabuti. Flicker. Sabay, huli ang tatlo Ayan, kahit matulog na tayo pagkatapos natin Nakapag-setup ng napakaganda Ayan, ubos na yan sila, wala na sila magagawa dyan Kapag magaling kasi yung tank Kapag maganda yung mga setup na binibigay ng isang Atlas user Napakalaking advantage nito para sa team nyo Hello class, I'm Professor Joseph At this time, ituturo ko sa inyo kung paano ko ginagamit si Atlas Isang pambihirang tank si Atlas sa na nakakapagbigay ng napakagandang setup at yung presensya kasi ni Atlas kapag sinusaw niya yung kalaban, natatakot yung mga damage dealer na nasa backline kay Atlas. Shoutout nga pala kay Wilfred Ocampo na bumili sa akin ng dried fish to sino. Kung gusto nyo ma-shoutout, bumili na rin kayo sa akin ng dried fish to sino. Mag-PM lang po kayo sa page. Ang emblem na gamit ko kay Atlas ay tank emblem para makunat na may uh, firmness para syempre extra armor pampakunat at pull yourself together para mabilis cool down ng uh, ng flicker at ng uh, ating conceal at uh, focusing mark naman para lumakas yung damage ng kakampi natin. Upang magamit natin ng tama ang isang hero, dapat maunawaan natin yung mga skills na meron siya. Ang passive ni Atlas ay tinatawag na Frigid Breed. At uh, kapag malapit si Atlas dun sa kalaban at uh, tinamaan sila habang nagsiskill si Atlas, magyayelo sila at uh, babagal rin yung movement speed nila at si Atlas magkakaroon ng extra Physical and uh, magic defense, kumukunat si Atlas kapag gumagana yung passive niya at naislow at nagyayelo yung kalaban. Ganon yung passive niya. Ang first skill naman ni Atlas ay tinatawag na Annihilate. Ayan o, oh, tignan nyo. Ha, uh, isasmash nyo yung ground, dampasin niya, tapos may tatlong pagsabog at syempre may damage yan. Kumbaga parang literal na hampas lupa tapos may damage. Ang second skill ni Atlas ay tinatawag na perfect match kung saan maghihiwalay sila. yan, magiging pusit siya. Tapos babalik rin sa katawan. Parang kayo ng jowa mo, ba? Diba? Maghihiwalay, magbabalikan. Ayan, tignan nyo. Pwede itong pang-engage at pwede rin itong pantakas. Ganun ang nagagawa ng second skill perfect match ni Atlas. Pwede panakas, pwede rin panlapit sa kalaban. Ayan, tignan nyo. Nagiging pusit siya kapag naka-perfect match. Ang ultimate naman ni Atlas ay tinatawag na Fatal Links kung saan maglalabas siya ng kadena at mauhuli niya yung mga malapit sa kanya. Ayan, di ba? Binatista bomb. Ganon ang ultimate ni Atlas. Solo rank game nga pala ito at kasama ko ang aking sarili. Ang aking mga items ay ilalagay ko na lang dito sa baba at ipapaliwanag ko rin sa inyo bawat items. Kasi hindi sa lahat ng pagkakataon ay pare-pareho ang items na ibibuild natin. So dito, Una tinulungan ko muna doon si Harley kanina tapos dumiretsyo na ako dito sa red buff Para agawin namin to yung uh, pulang red buff ng kalaban Nakuha namin ang pulang red buff ni Karina kaya makakalamang kami ng bahagya Sa unang first clash nakalamang rin kami dito napitas yung Tigreal, napitas yung Karina At ako mapipitas rin ako dito dahil sinakripisyo ko ang aking sarili Kapag tank kayo huwag kayong uh, matakot na isakripisyo ang inyong sarili kahit mapitas kayo at uh, magkaroon ng kapalit, makapag-provide kayo ng magandang setup, kahit ibuwis nyo yung buhay nyo, okay lang yon panalo kayo don kasi tang kayo at trabaho nyo magsakripisyo. Tignan nyo mabuti, huwag kayong kukurap, ito kaka level 4 ko lang, kumuha na ako ng ultimate, at tignan nyo mabuti, medyo nalulugi na kasi kami dyan, pero ito, tignan nyo, pagka-flicker ko dun, napakaganda ng naging setup, at uh, kahit papaano, lumamang kami dun, at wala na silang magagawa dyan, kasi napakaganda ng set ko dun sige, ulitin natin na slow mo. Slow mo natin. Tingnan niyo mabuti kung paano tayo nag-flicker in doon. Dahil nakita kong nagkukumpulan yung kalaban, nag-flicker in ako doon at napakaganda ng bitaw ni Harley ng kanyang first skill Kung saan mamamaga, mamumula talaga lahat Mapipitas dito si Loi at yung Derot sumusubok lumaban Pero wala na rin siya magagawa At uh, e effectorin rin dito yung passive ni Atlas kung saan magyayelo sila at yung Tigreal wala na rin magagawa dito. Sobrang slow na niyan kapag dinikita ni Atlas. Yan, yeah, napakaganda ng ginawa nating setup doon kaya naubos sila ni Harley. Kapag tank rin kayo, lalong lalo na Atlas kayo, huwag niyong pabayaan yung gold lane. So sa gold lane tayo rotate kaso nga lang hindi na natin inabutan kasi pinit, uh, pinitasan ni Harley yung Leslie. So nagtago na lang ako dito, aabangan ko sana ulit yung uh, pagkabuhay ni Leslie kaso nagkataon na nandito si Louie at Tigrel so ginamit ko yung pagkakataon, nagtago ako dyan at uh, ginamit ko yun para makapag-set up na biglaan hindi nila inaasahan na dun ako manggagaling ang isang katangian ng tank dapat magaling kayo magtago at lalabas lang kayo kapag kinakailangan meron akong Athena Shield at uh, yan yung una kong binoo Ah, uh, bakit Athena shield kasi masakit yung lowe at uh, yung Karina nila syempre magic damage rin yan, may uh, true damage rin yan syempre pero uh, magic damage pa rin. <laughs> Ang magulo diba? Basta magulo yon. Athena shield yung inuna ko tapos isusunod ko rapid boots para sa uh, movement speed na kailangan ni Atlas. Sa clash na to nalugi kami dahil nagkamali kami. Ayan napitas ako, may rapid boots na ako, Umuha na ako rapid boots. At uh, basta lugi kami sa clash na yan. Ang next item ko ay fleeting time. Ang fleeting time po ay situational. Hindi pwedeng nga uh, ganito lagi. Huwag kayong bibili ng fleeting time kung hindi makapitas yung team mo. Pero kung marami kang assist, nakakapitas naman kayo. Maganda mag magfleet, uh, fleeting time as early as possible. Pero kung hindi nga kayo makapitas... Wag ka mag fleeting time kasi masasayang Ito tignan nyo mabuti ha Magsa-second skill ako Perfect match Ayan Yan Tapos bigla ako mag flicker Ulti Ayan Napakagandang setup uh, Pitas yung Karina Pitas rin yung Loi Makakatakas yung Tigreal Ulitin natin slow mo May papakita ako sa inyo Nag second skill ako Nag flicker At uh, tignan nyo dalawa lang yung nakikita Pero nahatak natin yung Karina na nagtatago dun sa bush. Yun yung kagandahan sa ulti ni Atlas. Kahit nasa bush yung kalaban, kahit hindi mo nakikita basta alam mo na nandoon siya, pwede mo siyang mahatak. Nasabi ko na to kanina pero uulitin ko lang. Yung uh, pull yourself together na nasa emblem natin, yung uh, talent na to, ay uh, nagpapabilis ng cooldown ng ating conceal at flicker. So mas mabilis yung cooldown nang flicker at conceal natin. So, inaabuso ko to kasi alam kong mabilis yung cooldown. Nakita ko yung derot dun sa bush at nag-flicker ako at ginamitan ko ng ulti. Hindi ako nangihinayang na gamitin yung ulti ko. Meron na akong fleeting time. Mas mabilis na yung cooldown ng ating ultimate. Hindi ako nangihinayang gamitin yung ultimate ko kahit isa lang yung masetan as long as sa damage dealer o yung bumubuhat sa kalaban yun yung uh, mauhuli ko Kahit isa lang At napakaganda rin ni Atlas pang zone Yung presensya pa lang ni Atlas Pag uh, lumapit siya sa kalaban Lumalayo na yung kalaban Next item natin ay Twilight Armor Kasi napakaganda ng Twilight Armor Pang-ontra sa Leslie Hindi tayo basta-basta Masasaktan ni Leslie Kapag may Twilight Armor tayo Ayan yung low na pitas at buhay ko yung magiging kabayaran, okay lang, good trade pa rin naman kasi tank ako, made siya. Panalo pa rin ako don sa trade na yon. Pero yun nga, yung Twilight Armor, hindi siya laging binubuo kay Atlas. Minsan, papalitan mo to ng uh, Immortality or pwede ring Dominance Eyes. Yan, yan yung mga priority items kay Atlas. Pero this time kasi, medyo masakit rin kasi yung Leslie kay inuna ko yung Twilight Armor. Uulitin ko, hindi laging ina-item kay Atlas yung Twilight Armor. Sana nauunawaan nyo. At meron na tayong Twilight Armor dito, so hindi na masyadong uh, masakit yung Leslie nila kasi meron na tayong pang counter sa kanya at available na yung lord kinakailangan natin pumwesto dapat kapag atlas kayo o yung uh, kahit sino basta tank dapat kapag may mga lord dapat mauna kayo sa pwesto at dapat maayos yung pwesto nyo kasi kinakailangan nyo mag provide ng vision mapipita si derot dito at kinakailangan nyo rin isown yung damage dealer ng kalaban lalong lalo na yung core kasi para hindi sila makalapit yung presensya pa lang kasi ni atlas pag lumapit si atlas sa kalaban nagsisitakbuhan na sila. Ganon yung kagandahan dito kay Atlas. At masesecure namin yung free lord. Kapag tank kayo, dapat alam nyo rin kung sino yung target nyo. Tingnan nyo naman, tatargetin ko yung dalawang damage dealer ng kalaban. Leslie at Karina. Sila yung priority kong hulihin. At sila ay mabubura. Kasi tinarget ko sila eh. Ganon yung kagandahan sa mga hard tank setter kapag marunong ka target lock mo talaga at mahuhuli mo talaga yung damage dealer ng kalaban. Doon palang lang panalong panalo na kayo. Joke lang pala, hindi pa panalo. Halos maubos na rin kami dyan. Ayan, nagpapitas kasi sila eh. So, tumatakbo ako pati si Hindi pa pala kami panalo. Nabuo ko na rin pala yung immortality pero nagpop na rin siya at uh, fast forward na kasi wala na masyadong ganap. Sinusone ko yung Leslie. Ganyan, mag -tank. Dapat isone mo yung mga damage dealer ng kalaban. Yan, yung Leslie. Kasi ang pag natin sa kanila para hindi sila makalapit kasi si Atlas kinakatakutan niya ng mga marksman kapag lumapit si Atlas tumatakbo mga yan nahuli rin namin dito yung derot dahil masyado siyang malalim masyado siyang maasim at down pa yung karina nila at available na yung lord walang magagawa dito yung derot kundi tanggapin ang kanyang kaparusan pero ang tagal nyo dun bago mapita sa so masakit at saka magaling rin kasi yung derot at dahil nga available yung Lord, napakahalaga nito na makuha natin. Kaya yung Karina, uunahin namin siya dahil down na yung Karina, libreng free Lord na ito para sa amin. Kapag hindi namin uunahin yung Karina, pwede kasing maagaw niya yung Lord. Kaya napakaganda bilang tank, unahin natin yung jungler ng kalaban. I-zone natin kung pwede nating uh, i take down, i-take down natin. Pero nag-contest pa rin sila at ito yung pagkakamali ng kalaban. Wala na yung jungler nila, pumalag pa sila at dyan sila mauubos. Ayan, nag na ako at ito na. Ito na yung huling digmaan na magaganap. Yung Loi na nahata ko pa siya dito. Bagsak na rin yung dalawa sa mga kasamahan ko. Yung derot patuloy pa rin lumalaban. Isinakripisyo ko na rin ang sarili ko sa huling sandali at nakamit namin ang tagumpay. Ganun lang po mag-atlas. I-share nyo po yung video na to. Pa-follow na rin sa mga hindi pa nakafollow para matuto rin po yung iba sa mga tutorials at tips natin dyan. Salamat po.